Magandang araw po. Ito naman mula Makati going Quezon City. Tingnan natin kung tama yung estimated time arrival ni Waze na almost 32 minutes yung kanyang ibinigay. Dadaan ulit ako dito sa Skyway dahil yung aking pinili or ipinabili sa akin kailangan makarating agad sa Muñoz, Quezon City ng mabilis. Kaya hindi na ako muna magta-try dumaan sa ibang kalsada. Kasi maluwag naman dito sa Skyway nang dumaan ako napapunta rito sa Makati. Ito yung karugtong ng aking biyahe from Quezon City to Makati. Tingnan natin kung tama yung ETA na ibinigay ni Waze. Dito lang po medyo nagsisikip o nagbabagal dito sa daanan na tatawid ng Riles. At bukod dun sa Riles, meron ding traffic light dito. Kaya siguro nagsisigil. Try ko dito dumaan sa Skyway entry Buendia entry. Yun yung nasa kanan pataas paakyat. At simula nang maglabasan yung mga truck kasi definitely maya maya mga alas 2 or alas 3 magka-traffic na dyan sa Ospeña. Ganyan kasi dyan eh, pagka dumadaan ako dyan ng ganung oras, na experience ko ng mga traffic dyan. Ayan, may mga traffic enforcer din na nakaabang. Siyempre ito yung toll gate entry. So wala pa rin bayad. Meron lang mga nakabantay. Ayun. Tama nga yung aking karamdam na hindi pa rin ka-traffic. Itong pabalik, iba yung KPH niya, 80 KPH dito pagka papunta ng North Luzon, yung way ng North Luzon. Pero yung papunta rito 60, at kaya anong kaliba? Sabi ng barato na Ismeña Skyway Stage 3. Pabalik na ako sa Muñoz, sa Quezon City, dahil doon ko i-deliver itong aking kinuha dito sa Makati. So yung mga pababa, yun, nakikita nyo yung exit na yun. Pagpunta yun ng Quirino Avenue. Yun yung Quirino exit. Yung norte, yan pa lang merong Quirino exit. Yung papuntang norte. Yung papuntang south, wala pa. Ang exit doon, yung Buendia kanina. Yun.
malapit na raw magkaroon ng exit sa Nagtahan ayon dun sa Maratola. Malapit na rin buksan. Malapit na sigurong matapos. Yan, gaya po ng inyong nakikita, puro building, maluwag. Yan, meron pang mga materyales para sa mga ginagawa dito sa Skyway Stage 3. Medyo ingat-ingat lang po dahil puro bakal yun. You are now in Pandacan ayon sa Karatula. Ah, doon lang yung 80 kph yung speed niya, pero dito pagpasok dito, yan, paglabas ng yung papasok na lang ng tahan na bubuksan sa hinaharap, 60 kph ulit. Ayun yung exit sa kaliwa pagka papunta ng Nagtahan. Maluwag pa rin po dito yung papunta ng way ng Balintawak or North Luzon. Nakaka-relax kasi wala pang halos traffic talaga dito sa Skyway Stage 3 ng ganitong oras. Hindi ko lang po alam, pero malalaman din natin yan sa mga hinaharap pagka nag video po ulit ako rito or nag vlog ng mga rush hour. Tingnan natin yung pagkakaiba sa oras ng pagdaan. Tatry natin yung rush hour, yung mga pagka may pasukan na pwede nang pumasok yung mga empleyado, pwede nang makalabas ang maraming tao. Usually mga mga 7 a.m. to 9 a.m. yung rush hour. Yung mga pauwi naman mga 3:30 to 4 hanggang bago mag 7 p.m. rush hour din yan yung mga pauwi. Vice versa po natin gagawin. I-video ako po para sa kaalaman ng mga gustong makadaan dito. Ayan, may mga paalala. You are in San Juan River. Nasa taas tayo ng San Juan River. Ako pala, nasa taas ako ng San Juan River. Particularly dito po sa Skyway. Sobrang luwag. So hindi ka po may stress talaga dahil napakaluwag pa sa pagkakataon po ito. Karatula rin ng CCTV. Kaya nang nakikita po ninyo, puro matataas na building ang matatanaw dito sa Skyway. Matataas na building ng iba't ibang city na nasa loob nitong National Capital Region or NCR. Diba, mga kondo. Diba, mga business building establishment. Maluwag pa rin. Maluwag, maluwag po. Ayun, you are now crossing Aurora Boulevard. Yun yung Aurora Boulevard.
Quezon City. Ito, itong mismong binabagtas na ito, itong taas na ito. Yung baba nito, Araneta. Yung papunta ng Quezon up. Pag nasa baba ka, pag going north. Pag going south naman, yung papunta ng center point. Ito yung daanan nito. Kapag gusto niyo pong mag-exit ng papunta ng Centris or anywhere in Quezon Hub, ito yung ano, ito, malapit na exit, nasa 500 meters na lang, nasa bandang kanan siya, yun, yung pasukan na yan, yan ang pasukan ng Quezon Hub. Medyo malayo yung ano, 400 meters dapat nakapasok ka na para hindi ka lumumpas papunta ng Quezon Hub. 400 meters po, tandaan nyo, kasi pagka hindi ka nakapasok within 400 meters, yun o, hindi ka makakalabas, may nakaharang na. So, ang next na exit nito sa kay Bonifacio, doon ako mag-exit going Muñoz sa kay Bonifacio. Tandaan po natin na yung speed limit is 60 kph pa rin. Karatula, ang sabi doon, binabagtas ko raw ang Quezon Hub, pero nasa taas ako, nandito ako sa Skyway. Ayan, next exit is Ibon Pasio. Galing po ng ano, ito, yung mga umaakyat, yan yung galing ng Quezon Hub. Mag-merge ito doon sa, yun, paglampas ng ano, ng toll gate. Nasa, ano yan, halos kalagitnaan din ang Quezon Hub. Skyway. So far po, malawag pa rin naman. Titingnan na lang natin kung tama yung estimated time arrival ng Waze kumpara sa actual na pagtahak or pagbaybay o pagdaan dito sa Skyway na programa po ng ating gobyerno na napapakinabangan na po sa ngayon. Ayan. Marami kang pwedeng pagpilian kung saan mo gusto kong mag-exit. Ako pinili ko itong ETC kasi meron naman akong RFID easy clip tsaka auto sweep RFID. As of now, ayan, may nag-monitor ng pagpasok. Wala pa rin bayad, libre pa rin pagdaan, pagpasok dito sa mga toll gate. Wala pa rin bayad, sabi dun sa karatula, until further notice i-announce kung
kung ilan mayroon ng bayad ang pagdating sa skyway. Mababalitaan naman po natin yan. Malamang ilabas naman sa mga news yan kung kailan magpapasimula yung pagbabayad. Magkakaroon din po ng ano ng exit itong skyway sa Sergeant Rivera. Malapit na raw. Soon to open. Siguro malapit na rin pong malapit nang matapos yung exit at entry papasok sa exit dito sa skyway at pasok dun sa Sergeant Rivera. Ayan, 500 meters ahead, 300 meter ahead, 200, ayun, nakalagay. Sergeant Rivera exit, soon to open. Ayan, kasalukuyan pong ginagawa, andyan pa yung mga materials. Ayun pala yun, yung pataas. Pataas eh, yung Sergeant Rivera. Ayan, gaya na nakikita nyo, hindi pa nga tapos. Hindi pa siya tapos. Diretso na yun. Ang A Bonifacio, nasa 1 kilometer ahead na lang. Yan yung aking pag-i-exitan para makapunta sa EDSA going Munoz. By 100 meter hindi naman po kayo maliligaw, may ano, meron namang mga karatula palagay kung ilang metro or ilang kilometro na lang yung inyong babagtasin. 200 meter. Ayan. Ingat-ingat po. May mga materyales pa rin na nakalatag sa kalsada. Ito. Ito na yung A Bonifacio exit pababa sa kanan. Dito sa taas, makikita nyo na yung mga establishment sa lugar ng Balintawak. Hindi ko na lang po babanggitin yung pangalan ng establishment. Yan, nakikita nyo naman na. Ito. Yan, papasok na ako dito sa A Bonifacio. Medyo masikip. Marami ng truck na papasok ng NLEX o ng North Luzon. May mga private car din. Dito ah, papasok na po kayo rito. Kanan. Kasi pagka nagkamali kayo at hindi kayo pumasok agad, mapupunta kayo ng ano, ng NLEX. So mahirap, kaya wala nang papasukan. Yan, dito sa banda ng Balintawak Market, kakanan Pakyat. Ito yung bagsakan ng mga gulay dito sa Balintawak. Madadaanan niya po. Tandaan niyo po, A Bonifacio exit kung papunta ng Munoz, kung may pupuntahan kayo sa Munoz or kung kayo nakatira sa A Bonifacio exit skyway. Medyo ingat-ingat lang din dahil merong mga trike dito. Baka service. E baka sinasakyan ng mga bumibili ng mga gulay dito sa Balintawak Market. Ibang kalakal din sa Balintawak. Malinis pa rin. Malinis ang Balintawak.
parating sa sakit. Maluwag. So far, maluwag. Ang EDSA ng ganitong oras, mga pasado ang launa. Yan. Yan yung mga waiting shed. Saan? Yan maghihintay yung mga pasahero. Eric Taingin Station yun. Yan yung lugar na yun. Taingin. Yung mga way ng papunta ng south. Maklaran. Halabang. Mga papunta ng Laguna. May mga waiting area. Waiting shed. Na nakatalaga sa bawat mananakay o mananakay na magkukommute gamit yung ating mga bus. Yan, meron Roosevelt Station. Yan yung Roosevelt. May waiting shed para sa mga sasakay puntang Makati. Basta yung way ng pasout po na magkukumyong bus. Yan, nasa Muñoz na ako pero hindi pa naman doon yung destination na pupuntahan ko. So far, kung doon lang guys sa party ng Roosevelt, nasa more or less 20 to 25 minutes din. Pero kung dito kayo sa lugar na pupuntahan ko, sa may banda ng Congressional, yan. Gaya lang nakikita nyo, medyo nagsisikip. Dito lang naman yan sa ano, sa mag-U-turn. Halos katapat ng isang malaking mall dito sa Quezon City. Alam nyo na po yun kung anong mall yun. So far, gaya po nang nasabi ko, 20 to 25 minutes lang din naman ang biyahe. Kung ang dadaanan yung ruta, Makati, sa Skyway, Stage 3, kung doon kayo dadaan, more or less mga 20 to 25 minutes makakarating na kayo ng Muñoz. Malaking oras po yung natipid kasi may pagkakataon din na EDSA daan ko nung hindi pa naman pandemic yon. Sabagay, hindi pa pandemic. Nasa talaga mga 2 oras eh. 1 oras at kalahati hanggang 2 oras mula ron sa Makati papunta rito sa Muñoz. Ganun siya matagal biyahihin dahil sa sobrang traffic that time. At maalwan talaga, maalwan. Malaking tulong tong Skyway entry na ito na bagong daanan na pwede nating haking ruta. Yan po muna ang aking masasabi, vlog ko dito sa Makati going Muñoz, Quezon City. Mas mababa yung oras kumpara dun sa ibinigay ng Waze na 32 minutes. Salamat po ulit sa inyong pagsubaybay, panonood. Please like, subscribe. Pwede po kayo mag-comment. Pwede nyo rin pong i-share yung aking video para dun sa mga friend po ninyo na nagpupiyahe ng Makati to Quezon City, para meron po tayong alternate na ruta.
Salamat po sa Diyos. To God be the glory.